Noted and entered into the records. Chair would like to warn the people in the gallery to kindly refrain from making statements while the court is in session. Senator Judge Gatchalian is recognized. Maraming salamat. Thank you very much, Mr. Presiding Officer. Yung boto ko po, wala pong kinalaman kung ang articles of impeachment ay constitutionally infirm or constitutionally superior or constitutionally sound. Ang akin lang pong boto ay may kaugnayan sa transparency. Kung saan sana sa open trial, dito natin pinag-usapan itong issue na ito para mabigyan natin ng oportunidad ang prosecution as well as the defense. Kasi ako naniniwala na gagamitin rin ito ng defense sa kanilang proceedings. At dito po sa open trial or sa trial proper, magkakaroon na ho tayo ng oportunidad rin, tayo mismo, mga senator judges, na tanungin, busisiin yung dokumento at kung mahina ang depensa ng prosecution o mahina ang argumento ng prosecution team, pwede pa nating outright i-dismiss doon po sa open trial or sa trial proper. Sa ganitong paraan, magiging transparent at magkakaroon ng fairness at due process. So mga kasama, sa ating Mr. Presiding Officer, ang aking pananaw dito ay premature ang nangyari. Pero rinirespeto ho natin ang desisyon at pagboto ng mayorya dahil ito po ang kanilang nakikitang daan. Maraming salamat po.